Maayong gabi pag-usap mga angkolog, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin, tugutin isab ko ninyong mga iyong katahuran. Hello po sa iyo, sa inyo po mga kabisyo. Ayan, isang napakagandang araw, isang gabi, araw ng Lunes po mga kabisyo. Of course, kumusta po ang inyong weekend? Once again, no? Ang ating mga kabisyo dyan, no? Na nag-enjoy sa weekend, okay yan. Yung mga iba naman po ay nag-rest lang, natutulog lang. Yung iba naman kasama yung pamilya o kaya yung mga kaibigan, no? Okay po iyan mga kabisyo, no? At least kahit papaano nag-ano ka, parang nagre-recharge ba. Oo, yung iba naman, ibang klaseng pagpapahinga din naman. Pag sinabi mong rest day, yung iba kumakain. Oo, okay lang yan. Basta feeling mo na nare-recharge ka, okay yan mga kabisyo para sa iyong sarili. Oo, kasi alam naman natin ngayon mga kabisyo, health is wealth. Grabe kung magkakasakit ka. Nako, mahal. Ha? Yung isang araw mo siguro kulang lang yan sa pagbibili ng pagbumili ka ng mga medisina, 'di ba? Kaya shout out po sa mga kabisyo po natin na walang sakit. At tayo po ay magpasalamat sa ating Diyos. Yan. Hello! Ayan, sa mga nanonood po sa atin, no? Sa Love Radio Manila page, hello din po sa inyo. Ikaw, Uncle, ikaw, Auntie, at sa mga pamangkin natin na nanonood sa atin sa TikTok. Naka-TikTok live po tayo sa Love Radio Manila. Hello! At yun nga, pag-usapan po natin dito mga kabisyo. Siyempre, yung teenage days mo pa, Col, Auntie. At hindi lang sa mga angkol agmanti, at ikaw din ngayon, no, pamangkin, no? Yung mga bata-batang generation siguro. Ikaw ngayon, teenager ka. Siguro, alam mo na yung mga bagay na ginagawa ng mga teenager na ikinagagalit ng mga magulang. Alam naman natin, no? Nagagalit yung magulang dito, pero ganun pa rin, ginagawa pa rin natin mga kabisyo. O, parang andun yung curiosity, no? Curious ta. Ano kaya kung gagawin ko to? Diba? Ayun, pag nasobraan, pag nalalaman ng iyong magulang na, oy, sigurado, Lucion, dyan ang imong kigol. Kaya nga nabanggit ko po mga kabisyo na nung araw po, sabi, uso pa yung baile, no? Mamayli. Siyempre, curious ka kung ano ba meron dyan. Kasi usually po, pag nasa probinsya tayo, usually yan, pag nasa probinsya, sa mga angkol natin, sa mga pamangkin natin na walang alam dyan, ito po yun, pag meron pong fiesta sa mga barangay, basic yan na magkakaroon ng baile, disco. Siyempre, walang ibang libangan ng mga teenagers. Pag may baile, may disco, may mga lalaki at saka babae. O ikaw lalaki, maghahanap ka ng babae. O ikaw babae, maghahanap ka ng lalaki, siyempre. Kung ikaw nasa clouds ka, iba yung hahanapin mo. At eto na. Di ba? Siyempre curious ka, hindi mo na namalayan yung oras. Oo, kasi gabi yan magsisimula yung baile o disco. May namimit kang isang binata o dalaga. Type mo siya. Ayun, nakalimutan mo na. Na yung magulang mo nag-aantay na sa gate. Pag uwi mo sa bahay, oy, late na. Wala, hindi ka na magsasalita kasi pag nagsasalita ka pa mga pikabisyo, ang ending niyan, mas lalo kang pagagalitan. Ready na yung inyong mga kigol dyan, ang inyong mga lubot. Siguradong piti. Siguradong Lucion ang inyong kigol. Ayan, sa mga nag-comment po sa atin dito mga kabisyo, no, mga bagay na ginagawa ng mga teenager na ikinagagalit ng magulang. Eto, atong basahin po mga kabisyo, no, yung mga nag-comment po. Siyempre, eto, sabi ni Harleen Heronimo Margas, cellphone di tumutulong sa gawaing bahay. Ayan, gagalit na yung magulang mo, yung mama mo. Kanina ka ba dyan cellphone wala kang ibang ginagawa ko na cellphone. Ayan, nagagalit yan. Alam natin yan. Sabi ni Junex Somblingo, magjowa Totoy Bato, number 1 yan. Hindi pa nga marunong maghugas ng kanyang kigol. Ayan, nung araw, pagagalitan yan. Narinig ko lagi yung mga ganyan eh. Pero bakit kaya ngayon, no? Hindi na masyado. Di ba?
Pamangkin daw, tama ba ako? Call. Auntie, yung mga bagong henerasyon ba? Pinapagalitan pa ba o hindi na? Sige nga. Tuloy-tuloy po natin ang ating Facebook Live. Ang ating pinag-uusapan sa Love Radio Manila page. No? At ikaw kung nakikinig ngayon sa radyo, no? Tuloy-tuloy ang ating tugtugan dito. Pag alas 9 na gali na, siguraduhin na makatutoy. Ha? Kinigyapon si Totoy Bato o ang programang Tutoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!